There beside me, but now, morning po. From Bicol. Salamat sa tamsak. Thank you, guys. Thank you po. Thank you. Morning. Wadaw gabang pagpong na nakarasa, lahat na, atag kong na sa right. Salamat sa nood sa 3 million. Niraj Kumar. Hi, Niraj Kumar. Good morning. Where are you from, Niraj? Hello. Thank you. Where from Niraj? Paul. Paul? Paano? Kasabay mo sila, sa Thank you
for the thumbs up. Thank you so much, Sonel. Seiji, good morning, Sonel. Loves Moon. Hi po, Loves Moon. Apkasiho. What means apkasiho? Sonel. Tira. Hala! Siko lang. Oh, bye. Pero, pag ano na, pag kayo na ako, pag may Thank you na for the ako, call, Malian. pag may na ako, What? Dito kamo kay nakalive ako. Dito kamo sa luwas, Gab. May pantaw kamo, Gab. Gab. What call? What do you mean call, Niraj? oh, kaya tayo ko yun. Bulbawang. Hindi ko yung gantiyan mo. Ito na kamo sa pantaw. Kamarabukong kamo. Thank you for the flowers. Kuya, na ako. Pag dito ako lumakad, sabi niya, sabi ako lumakad, sabi ako kapalit ko. Sabi ako lumakad. Where are you from, Niraj? Where are you from? Who are you? Garuaan. Video Sopper. Thank you, Sunel. Ayaw mo. Where are you from, Sunel? Hello from South Cloud, Minnesota, USA. Hi! I just subscribed. Thank you so much, Timothy Cavallari. Thank you so much for joining my live. Where are you from? I am from Philippines. Thank you, Sir Timothy Cavallari. Where are you from, Sir Timothy? I mean, no. I mean, what? How old are you? Sorry. I'm from Philippines, Sir Timothy. Nagkakaon ako. Nag-live ako, maribukong kamo. Thank you for the thumbs up. Salamat, sir. Sir. From Philippines, sir. From Philippines. Bibi Viva. Hi, Bibi Viva. Hello, Mom. Hi. Hello po. Hello, Bibi Viva. Good morning. Thank you, Bibi Viva. Salamat. Ako. Thank you po. Hello. Thank you, Bibi Viva. Thank you sa thumbs up. Ayaw mo na doon sa kaya. Ay, ulit. Sarap pala yan to. Apat ang kuha.
Wow! Wala kasi ako. Ito ka magab sa luwas. Kamara kong kamo. Ako na, daraan lang. Mga yun. Pag naghalit, wala Where from? Dito na kamo sa luwas sa'yo. Sa luwas na kamo. Marabukong kamo. High five. Na ano? Totohain si Gio. Nagpasok si Gio. Hi, Bibi Viva. Hello po. What do you mean? Thank you, Bibi Viva. Salamat. So, moving forward, dito sa statement ng ating Transportation Secretary na dapat it should be in place. If you're saying na sa dealer po ang problema, What do you paano po mean, susunod son? para masiguro na talagang masusunod Your son? makaya ka po ni Secretary Vince? Kuha na, darahan na yan. Balik-balik ka. Darahan na yan. Kuha na, kuha na. buo naman.
Real. Wow. Real. Sun real. Yes. You have a son? Sitting. Ah. Biglan, like number 5 for you, pretty lady. Thank you so much, Biglan. I'm so happy to meet you. Thank you. Nice to meet you, Biglan. Thank you so much. Under desk. Under desk. Thank you, Biglan. Salamat. Are you Filipina? Yes, sir. I'm a Filipina. Where are you from, Biglan? I'm Filipina, sir. I love Filipina. Where are you from? Where are you from, sir? I'm from Texas. To meet you, Biglan. Um, thank you so much, Biglan. Nice to meet you from Philippines. Dress up. Nice to meet you too. Thank you so much, Biglan. How old are you, Biglan? Where is all the smoke coming from? From neighbor. From neighbor. Ziku, are you smoking some meth? No. From neighbor. Not here. They smoke not here. From neighbor house. I am 56 years young. Still young. Not bad. Are you married? Have a child? What do you mean? I am single. Divorce? You are so pretty. Thank you, sir. Big love. Thank you po. Thank you so much.
Kasi po, paano natin Filipina beauty. Chacha? Kasi ang lahat ng ito kasi pinag-uusapan natin na pagpaparehistro ay dapat dumaan sa Land Transportation Management System. Di po ba? Asa ka po yan? Tama po yun. Kung may problema ka dito, paano bibilis ang lahat? Kung dito ba lang sa IT system ninyo may problema na? Where are you from, Serlon? Sa Biglan. ngayon ho na merong notice of Why suspension, Biglan? ah, What the story? Why Biglan really? kung tuloy-tuloy po ang pagkapit, yun na ka. Ganito, gusto natin yan, enhance yung ating proseso kung pagkikisino. Hindi natin What do you kaya mean? ang ginagawa ko natin tatanong systems. Tapos ang tawagan namin manumatic kasi we will have to validate the information sa SSS manually. Doon mo nagtatagal. It will save us a lot of time. Kung sana makonect na namin sa SMS. Yun nga po. So kung magmamano-mano ka dito, sa paggamit mo ng LTMS, hindi ba kayo hinaharang ng Germana? Hirap kami sa sendo kasi kailangan namin ng permiso pa nila para makakonect sa system. Are you married? I'm not married, sir. Without that, hindi kami makakonect. Single. Hindi namin ma-automate yung data validation. Ayun nga po yun. Single. Dali lang mo, medyo i-simplify natin para mas maintindihan. Ako. Dati pa natin. Wala na relasyon ngayon ng gobyerno ng LTO sa Dermaga. Alam mo, ang katotohanan natin, nakikiusap kami. Yes, sir. Are you married, sir? Thank you for the thumbs up. Thank you po. Thank you for the thumbs up. Salamat. Thank you. Okay, so kung ganun po, Like them. Like a thumb. Arjon Sain Darbar. Thank you, sir. Arjon Sain. Arjon Sain Darbar. sa informasyon at paglalagay ng informasyon sa mga sasakyan i-registro. Hey, Bibi Viva, what? Are you crazy? Ang ginawa ko natin is driving ito problema sa LTS na wala pang katapusan. Gumagawa kami as we did with them, as ginawa ko rin natin sila ito. Gumagawa kami sa standalone systems that will make things faster. Be careful. Itong ating mag-monitor. Your city. I'm from Philippines. So we can, yung gusto din, I'm from Philippines, sir. magagawa naman po ng paraan. But as I said, we can even do it better kung nakapon connect sa internet. Yun nga po, paano magagawa ng paraan itong problema nyo sa Dermaga? Ano ba pinag-uusapan dito? Directed contract, kulang sa bayan. Ano bang main issue nila dito sa inyo? Kasi for every change na gagawin natin, we will have to issue 8 years old. You're 8 years old. Why you message? Be pleasant. Loves moms. Love moms. Okay. I am Gujarat. Gujarat. I am Gujarat. Gujarat. Gujarat is a name or the country. Where are you from? Gujarat. Yes. Your name is Gujarat. Your name is Gujarat. Gujarat. Yes. Thank you for the 5 million. Thank you so much. What do you mean?
na maninigit na naman sila. Eh, Na, sobra-sobra na, na. na, We can no longer do na, this under na, the na. Sige, medyo komplikado po ito, Ingay. technical, no? Ano ang papel ngayon sa buhay niyo? How ng Estado? family? Family? Well, you might feel that What there's do you mean? like the multiple consumptions sa way provide administration, sale, or change. Ginagawa ko under platform po yun. O nag-ito ko na mga public utility detail sa platform po ginagawa yun. So around, kapag weekend po, around 20% of the transactions are done through Stratcom. Yun nga, kung di ba, wala na existing contract ang Stratcom with LTO. Development po, dapat tayo existing contract with Stratcom. Ang meron pa, pero sa harapan nito, parang sa naggamit ng kanilang historical data. Ganda mo, jowa. Ginagamit pa mo natin Body, open yung mom. Huh? Open yung mom? So bakit? Salamat, jowa. Ganda ng pangalan ng ano mga jowa. Taga saan si jowa? Contract nyo sa Stratcom, Ay, mga pinagsasabi. so ano ang nature ng inyong contract sa Stratcom? Magkano ang bayad noong vehicle owner na gumagamit ng kanilang serbisyo, ng kanilang IT system? Thank you sa thumbs up. Thumbs? Salamat sa thumbs up. Nagtataka kasi mismo, Ase, ang mismo mga taga-review na-implement ko nito. Bakit meron pa silang kontrata sa Stratcom? Dapat makakayaro. Dapat naman, ang problema ko natin, pag-pinatay ko natin yan, kaya sabi ni Secretary Bautista, pangalan utilization muna. Kasi yung ipat, meron mga proseso, ay hindi namin tayo gawin sa LTFS. Itong problema nyo sa Terminal, ito pong na kontrata sa Stratcom para doon sa kanilang system na buhay pa rin po sa inyong sistema, di ba? Buhay pa rin siya. Right? Itong inyong ano ang effect dito? Dito nga po sa unang proseso ng pagpaparehistro hanggang sa pagkuha ng ORCR at paglabas ng plate number. Yung mga proseso po na Stratcom po natin nagagawa, Thank you for watching. Thank you guys. Thank you for watching. Can you please thumbs up? Salamat. Thank you. Thumbs up. Iba naman yung proseso pinagamit ko sa pag-issue ng ORCR. Okay, so ano ang effect dito sa bilis ng proseso pagkadaanan ng leader? I can imagine. Thank you sa thumbs up. Salamat. Thank you for the thumbs up. Salamat po. Yung proseso natin yan, kailangan namin patuloyin. So, change order natin yan. What do you mean? You made me stronger by breaking my heart. You ended my life and made a better start. You taught me everything from falling in love to letting go of a lie. Yes, you made me stronger, baby, by saying goodbye. Think again. Don't feel so sorry for me, my friend. Thank you for the thumbs up. Wow. Pero ito kasi sinasabi yung stand-alone, dapat ito na yun eh. Pagkatapos ninyong matapos yung kunin itong
German company na ito, Don't feel so saka po yung sorry sistema for po me, na my friend. Don't you know sa how? ating sistema. Ilan taon na ito? Ilan na ito? Di ba may taon lang yan na dapat sila mag-manage ng LTFS? Di ba dapat na i-turn over nito sa inyo? Been Expiration po since ng maintenance contract is itong taon na to, December 2025. Dahil mama kayo, anong din, ang position po ng LTO ay dapat don't feel so under sorry for oversight ng me, LTO my from friends. Opo, at kasama din Don't you dito nga know yung pag-turn over how? dapat din sa inyo nung core system ng Stratcom, di ba? Hindi, sa itong di ba lahat po yun ang tempo? Data po ang after. Kasi sa Stratum sila po gumawa naman ng bayad po proyekto. Hindi na, pero dapat din ang Stratcom, matagal na rin po ito na ibigay sa inyo, pero kayo obligado kang dumaan sa kanila magbayad eh. Opo, data po ang tender cover po ng nila sa atin. Kaya nga, pero hindi pa po ito lubusan na ibibigay sa inyo, di ba? Ang Stratcom. Ah, what are you saying? Arjun is what Alam niyo, ito ba po? do you say? Ito sa ating mga babayan, kasi eventually, hindi na tayo pwede magsabi-sabi lang na No. kung yung mismong sistema na ginagamit Don't ito you ng know pag-gusto, how? may problema. Don't feel so sorry for me, my friend. Para maging convenient sa lahat. Dinaniramin ng aking buhay. Kung sino-sino at ilang lang ang nagbigay. Isa pa lang ang binabalikan. Mga palitas, di natin maaring balikan. Sa pinanirami ng aking So kung paano ba hindi dadaan ng LTFS, paano yung connectivity mo sa ibang agency? Ang connectivity sa atin is ginagawa na natin sa gaya po ang connectivity natin sa PNP, connectivity natin sa Bureau of Customs, hindi yung nakakonected eh, but all your phone, you already have the connectivity para makonect natin ang LTO sa pangalan kalaro at dito ang 10.1 billion. Opo. Anyway, ano ang problema naman na inilikha nito? Itong problema nyo sa LTFS at Dermato sa driver's license ng mga aplikante, mga nagre-review. Ang aming problema po kasi yung printer na lisensyado, we are forced to buy yung dermatol printers na napakamahal. Ngayon, tuntun tayo, meron naman mga ibang printers, same technology, na alamin mura. So gusto namin makatipid para buksin kami ng hindi dermatol printer, pero these are engravers po na makatipid po ito. We're asking dermatol na i-allow kami i-connect ito mga printers na to dito sa MTS. So that's the only thing. Again, humingi kami. Kaya nakaka-awkward niya, manutin kasi pala. Di nga balik tayo. Dito na. So nakakapagod po na itong ating mga aplikante sa new license at mga nagre-renew, may problema pa rin tayo sa actual supply ng plastic card. Humans come go baby in my heart. You will live my life in a better start. Took me everything from falling in love to letting go alive. Hello, the song. The song again. The sun. Hello. Hey. Oh. Oh my God. The power. Oh my God. Hello. The magic.
The affection. Wait. Ah! Oh, the sun. Oh my god. Oh, the power. Pa! Ah! Oh my god. Super! Super power! Ah! Power! Woo! My god! Sorry. The heart. My god, the heart. The broken heart. Not broken. Pure love. My god, so beautiful heart. The heart. Oh my god. Ah. Thank you, the heart. The sun. Yeah. Because the reflection. I need the sun. The sun. The reflection. Ah. Dahil naglaro. To the night, to the run, to the figure of the paradise. To the can be too much. Too much. Love me like to. Love me like you do. La, la, love me like you do. The heart. Can you please show the heart? Heart. Thank you sa thumbs up. Salamat. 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 Nawala na. It's your heartache. That should have been solved po. That should have been solved early 2024. Nakatapusan namin yan. We would have additional engravers para ma-cover up namin yung mga natira. Ganda. Can you please give the thumbs up? Salamat. Thank you. Love me like you do. Lala, love me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for? Silent viewer. My silent viewer, thank you. Okay, sige po. So, hindi pa ko kayo. Pero, ay, hindi hindi kasama kayo. Mag-tender ng police resignation para lang kung sakasakali meron siyang gusto niyang, maaring Ari bang malaman kung feel mo nang sabihin sana ay sabihin na ito request ng puso ko'y ikaw kung tumeme kansyong ako nang manliligaw request ng puso ko'y ikaw kung tumeme kansyong ako nang manliligaw. Thank you for the formal and salamat my silent viewer. Thank you po. Thank you guys. Thank you. Thank you so much.
Thank you po. Thank you po. Thank you po. Salamat. Thank you for the 5 million. Tik na kitang minahal. Ngayon ay aamin ka na. Nasana na tayo. Dalawa. Mamitayin ko. Thank you po. Thank you so much. Yeah. Yeah. Thank you sa nanood. Thank you. Pero
Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon tayo'y magkasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Okay, tagal ko nang naghihintay. Thank you, I'm going to. Nasa akin na